Hello everyone! Magandang umaga po. This is just an update pagkatapos pong manalasa ni bagyong QUINTA dito po sa aming lugar. Ayan, sobrang kalat po ng paligid. Ayan, sobra grabing lakas po ng hangin. Halos magdamag po. Oops! Halos hindi ka makatulog sa sobrang lakas ng hangin. Yan, tignan nyo po, imagine ninyo kung gaano siya kalakas, nagawa niyang mabuwal itong or matumba itong puno ng papaya. Ayan. So yan, kahapon po dito talagang sobrang baha po yan dito. Hindi lang kasi ako nakapag-film. Yan, tingnan nyo po ang nangyari sa aking tent. Lapitan po natin. Ayan. Gutay-gutay. Ganun kalakas yung hangin niya. Tapos sinabayan pa ng malakas na ulan. Pero syempre nakakatuwa dahil sa kabila ng lahat, ayan, nagawa pa rin nilang mag-bloom ngayong umaga. Ayan pa. Ayan. Pati yung palapa ng nyog. Ayan. Yung mga kapiraso ng aking atip ng aking tent. So, ayan ang aking hoya. Sobrang makalat po. Grabe. Butas. Sobrang kalat po ng paligid. Ayan, dito kahapon po, bahang-baha po yan dito. Yan po ang aking Antorium Magnifico. Ang dami niya pong babies. Gagawan po natin ng video yan kapag pinropagate po natin. Ayan ang aking mga different varieties ng damp cane plants. Ito naman po yung aking variegated na fern. Tingnan nyo po. Sobrang ganda lang po yung pattern na nasa leaves niya. Ayan, para siyang drawing. Ayan, lusog po. Ang kapal. Ayan. Ayan. Ayan po. Ayan po yung ginawa ko sa aking orchids. Ito naman po yung aking mga top cut ng philodendron. So, meron po akong pink princess. Yan. At tints of orange. So, I think guys, magti 3 months na siya. So, ganyan pa rin sila kalaki. Yan. Sobrang hirap po nilang palakihin. At yan po ang different varieties ng aking sansevieria. So, yung iba po nasa loob ng bahay. Grabe, sobrang messy po talaga ng paligid. Ayan, si Spiderworts. Okay, yan. Ang ganda ng kanyang bulaklak. At ito naman po yung mga kabuhay ko ng black bamboo. So, yan. Sobrang mahal daw yun, guys. Bilhin. Maganda lang talaga yung kanyang stem. Talagang black. Kaya siya tinawag na black bamboo. Yan. Ito naman po yung aking mga varieties ng aglaonema. And still collecting more.
Especially yung mga rare na varieties. Yan. Po. Tingnan niyo po yung puno ng aming kamuting kahoy. Hindi niya nakinaya, natumba. Ayun, yung isa, naputol pa. Grabe. Yan, dito tayo ngayon sa aking philodendrons. Yan ang aking philodendron orange marmalade. Ang ganda ng dahon niya, diba? Yan naman yung different varieties ko ng Dracaena. Ito po, ito to. Itong mga to. So yung yellow, ito green lang. Ito naman may white yung kanyang dahon. Ayan yung aking variegated ring of fire. Kaya siya tinawag na variegated kapag nagkakaroon po ng variegation sa kanyang dahon. Ayan, ang aking Prince of Orange. So, meron po siyang dalawang babies. Ayun. Kita niyo ba? Siya naman po ang Red Congo. Meron na din po siyang baby dyan sa baba. Ayan, ito po yung another Anthurium magnificum ko po. Ayan naman po yung aking Alocasia Frideck. So, ayan, galing na po yan dito sa aking mother plant. Ayan, sobrang ganda po ng kanyang leaves. Kitang-kita mo po yung napaka-evident po ng kanyang mga veins. Ayan, ito naman po yung aking Orlando. Ayan. Yun yung aking mga lemon lime. So, yan yung aking mga lemon lime. Galing na po sila sa isang puno. So, naparami ko lang po sila through top cut. Ayan naman po yung aking philodendron Linnaea. Ayan po. Ayan, ayan po yung aking ring of fire. Galing lang din po siya sa top cut. So, yung katabi niya po ay yung philodendron mayoi. Tapos, ayan, philodendron din po yun, heart-shaped leaf. Another philodendron ring of fire. Ayan, mga top cut ko na yan, guys. So, buhay na po yan. At ito naman po yung aking philodendron. Yan, Majesty. Sobrang ganda lang ng dahon niya. Especially kapag bagong leaves. At syempre, yung pinaka-star po sa lahat, ang aking philodendron Prince of Orange na napakalusog po. Ayan. Sobrang ganda po yan kapag itong bagong dahon niya na to, bumuka. Talagang orange na orange po. Napakaganda. Ayan, ito naman po, grabe. Sobrang mahal na po nito online. Itong Alocasia Zebrina, ang tawag nila. Ayan, sobrang tagal na po nito sa akin. Siguro magti 3 years na. So, ganyan na siya kalaki. Sobrang taas na po niya. Ayan. So, meron po akong 2 puno niya. Yung isa po ay nasa loob ng bahay. Yan po yung aking syngonium. I have different varieties. Yan, meron po akong variegated. Meron pong white yung leaves. Yan, galing na po yan sa mother plant. Na top cut ko po. Ayan. Ayan yung aking daisy. Oops. Yan. Meron din po akong ayan, malapit na po yung sumikat na naman ngayon. Aglaw naman na common lang siya, pero ang ganda lang din ng pattern sa kanyang base. Ayan, grabe guys, sobrang messy. Ayan, grabing dahon, sobrang daming kalat. Ayan,
Diba? So, imagine niyo kung gaano kalakas yung hangin. Talagang grabe. Ngayon po, dito naman tayo sa aking mini greenhouse. Ayan. Yan po yung aking, ayan. Yung iba't ibang varieties ko po ng Sansevieria na meron pang sandok. At yan po ang aking rubber plant, burgundy. Yan po ang aking succulents. Yan. So, hindi na po tayo papasok. Po yung rose cabbage, yung akin pong black prince at iba pong variety. So, marami pa pong vacant doon sa baba. Waiting po yan sa mga susunod pa pong succulents natin pong i-order. Ayan, sobrang kalat. Grabe. Ayan. Ito po ay yucca tree. So, meron po kaming dalawang variety. Ayan, at saka, ayun. Ayan po. Ayan, dito naman po tayo ngayon sa amin po giant silum. So, isa talaga to guys sa mga pangarap ko na halaman. Kaya sa sobrang hilig ko po sa halaman. Ayan, aroy. Ayan, meron pong isang leaves na na-damage. Ayan po. So, ayan. Sobrang laki po niyan. Mas mataas pa po sa akin. Ito naman po yan, yung aming traveler's banana. O, pinutol na lang dahil sa putol po siya sa lakas ng hangin. O, yan. Yung mga twigs na nagkandabali. So, yan. Ito guys, nag-iipon lang po ako ng lakas ng loob. Itatap cut ko po yan, yung puno niya, puputulin po natin. At gagawan ko po yan ng video. So, mag-iipon lang po ako ng lakas ng loob kasi parang nanghihinayang ako. Ayan. So, dito naman tayo sa akin. Isa pa sa aking paborito. Itong bushida. Yan. Dito guys, kapon bahang-bahayan dito. Sobra. Ayan. Bushida. So, meron pa akong guys na isang gusto na variety nito ay yung variegated siya. Yung sabi ng variegated na talisay. Pero sobrang mahal pa niya. Hindi ko pa kaya. Ayan. Dito tayo sa ayan. Tingnan nyo. So, grabe. Sobrang messy. Ang daming dahon sa paligid. Ayan. So, amat-amat na din kami nagla-landscape kapag ka nakahanap ng time. Ayan. Sobrang hirap din guys kasi ang mamahal din ng halaman. Kaya mahirap din mag-landscape. Yan, dito na tayo. Yan. Sa pinaka-worst na nagawa ni bagyong QUINTA. Ayan guys. So, hindi siya ganun ka-evident dito pero yan, dito sa palayan. Pero hindi to sa amin guys ha. Sa pinsan to ng asawa ko. Yan, hanggang dun po yan palayan. Pag-aari po ng iba't ibang tao. Pero syempre kamag-anak din po ng aking asawa. Ayan, kahapon so pag uwi ko galing school, marami akong napansin doon na kaya sana huwag na pong tumuloy pa yung susunod na bagyo kasi tingnan nyo guys, ito malapit na po siyang anihin. Ayan, sana wag po talaga na tumuloy yung susunod na bagyo dahil nakakaawa. Pat nyo madilim pa ang kalangitan. Nakakaawa po yung ating mga magsasaka dahil alam nyo yun, yung hirap, yung time, yung effort, especially yung gastos, tapos ganito yung mangyayari, hindi ka makakabawi, diba? So, parang nakapanlumo. So, ayan, kaya sana talaga wag nang tumuloy yung susunod pang bagyo. So, ayan guys. So, this is just an update. Pagkatapos pong manalasan ni bagyong QUINTA dito sa aming lugar. O, ayan. Ang pag-good vibes natin. Sobrang daming bulaklak.
Dead na dead. Yan, maraming salamat po.